Ayan, good morning. Yes sir. So ito ay para sa Honda Mobilio. Ito yung inyong automatic transmission. So schedule natin for today, magre-rebuild at dumating na yung ating Fiesta. So ito yung chain na gagamitin para dito. At siyempre yung ating bearing na gagamitin para dito. Kaya ito nadurog dahil dito. Ayan. Ito ay ang inyong chain. Meron palang putol inside. So dito nagka-problema ang inyong bearing dahil sa putol na ito. Kasi hindi naman yan kung tipong ikot-ikot lang, hindi po yan madudurog. So nadurog ito dahil putol yung ganito niya, chin. Dito tayo natagalan. So this time, schedule for today ay pag-rebuild na nitong Honda Mobilio. Ayan sir, yung Honda Mobilio. Ilapit ko lang para sa plate number niya. Ayan yung nandun pa yung transmission niya, wala pang laman yan dyan. Simple. Ayan sir, Honda Mobilio. Medyo natagalan tayo dahil sa pyesa.